What's up mga ka-vlog? Ayun. Yee! What's the time now? De. Nga pala mga ka-vlog, ngayon yung uwi namin ng Bicol. So kakalis lang din namin ng bahay. Ayan, naka-ready lahat ng mga gamit sa likod. So oras ay magwawan ng hapon. So sana gabayan kami ng mahal na Panginoon. Kakaalis lang din namin dito sa barangay Labrador, ay bayan ng Labrador, going to Bicol. So ayan mga ka-vlog, dito muna kami ngayon sa mga Tarum, Pangasinan, dito sa may Centrum Fuel. Dahil sa Centrum Fuel. So ayun, nagpahangin tayo, dinagdagan natin yung hangin ng gulong sa unahan, saka chinek natin yung dapat i-check. So ayan, so biyahe ulit mga ka-vlog. Ayan, kumakain silang mag-ina. Ayan sarap ng ulam diba? Anong alam nyo? Pork chop and chicken joy. Hayos si baby, kumain na si baby. Baby, uy, tulog ang baby namin wala akong hangin. Siyempre, tulog na tulog sige. Alright mga ka-vlog, na-check na ang lahat. Alis na kami. Woohoo! Update mga ka-vlog, andito tayo ngayon sa Paniki Tarlac. Ayan, medyo traffic. Paniki Tarlac na po tayo mga ka-vlog. Time check 2:15 ng hapon. Paniki Tarlac na tayo mga ka-vlog. Mga ka-vlog, andyan na yung T-Flex. Bago kami papasok na T-Flex, kakain muna kami kasi mahaba-habang ako kumain. Sige mga ka-vlog, kain muna tayo. Ayan mga ka-vlog, kain muna tayo. Kain. Yan si baby tulog tulog ang baby namin. Yee! Ayan mga ka-vlog, biyahe na tayo ulit. Pasok na tayo ng T-Flex. Kain na rin naman tayo lahat. Ayan, biyahe tayo ulit.
traffic. Marami palang ginagawang kalsada. Kaya ganun na lang yung traffic dito sa NLEX sa may Kapalit. So dito lang umuwag sa may Pulilan, Bulacan. Ayan o, ang bibilis na nila o. Yun o, pasok. Okay mga ka-black, approaching Balintawak exit. Alright, malampasan natin ang mga traffic. Dito na kami mga ka-black sa Balintawak exit. So ayan, diretso na kami ngayon ng Naik Cavite. Nadaanan namin yung kapatid ko para siya ay sasama. Right, ayan, Balintawak exit. Update mga ka-black, andito tayo ngayon sa Maya Heritage Hotel. So sobrang traffic talaga dito sa EDSA. Bakit? Kanina pa kami bumabiyahe, dito pa rin kami sa Maynila. Yee! Time check 8 o'clock PM. Sus, ano ba yan? Okay, go! Muntik na yung boto bumangga sa akin. Kasaranan din niya, nakabuntot siya sa likod. Pahabol. Isa na lang ang tao. Isa na, ay daming pasahero. May hintuin mo pa ako sa gitna. Nanay, sa gilid ka nanay, masagi ka dyan. Daming pasahero. Nandito na yung kapatid ko. Nasundo na namin sa tagal-tagal ng panahon. Parating kami dito sa Naik Cavite ay 12:30. So diretso na kami ngayon ng Bicol. Pahinga lang kami ng konti. Mahilapan makapunta dito. Dinaanan yung pier sa Kawit. Grabing traffic. So ayan, ayos na kami. Biyahe na ulit. Kamusta kayo dyan? Kamusta ang baby namin na yan? Uy, tulog si Aika. Dito muna kami ngayon sa 7-Eleven at magkape-kape. At pahinga muna si Starkey namin. Yan o. Time check mga ka-black. 3:30 AM. Right. Pahinga muna kami, kape-kape. Harap kita lagi. Alright, mga ka-vlog. Dito tayo sa Pagbilao. Maulan. Ang oras na 4 o'clock. Dito pa lang tayo sa Pagbilao mga ka-vlog. Christmas na Christmas. Tapos ngayon na at
Quezon. Palang tayo mga ka-vlog. Yan, medyo ano na, tumila na yung ulan. Tumila na. May camera si ate. Ah? May camera. Nang kabes baga ba na kayo na balibal. Talaga yun. Tara dito. Tara dayo doon naligas pa. Asin ma'am, gusto? Amin daw. Dikit lang. Iya po, may nakapatok. Baka daw doang pidasong pili. Ipailing man. Dahil ipakakak. Doon pedaso. Doon pedaso na. Ah, tanong mo. Ipanamit ko digdi sa ignorante. Ini. Iyo. Dahil pa siya nakanamit ka ni. Ayo. Salamat. Oy, ano salamat bayad? Una ko nagtaon na ini kataning ko. Dahil pa pala. Mira, ay mamira. Wala boy. Risa! Mamira. Sang gatos. Salamat. Salamat. Salamat, sir. Salamat. Malaboy sa pili. Ano mo man iyang pili? Nata, imagan mo lang. Mahanon baga iya. Marjorie, kala mo naglili. Sabi niya, Ha? Ano? Inuubo tapos masim. Di ba? Nakaganap po, mga kaibigan. Nakaganap po tayo, nakaganap po. At maulan pa rin.
kami sa bahay. Hello. Yeah. Nakainom ka kun? Yeah. Nakainom ka? Yes, tuminom ako ng tubig. Yeah. Bibika. Dito na tayo sa Bicol. Bibika. Ayan ang blazing namin. Dito kami sa bahay. Kakarating lang namin. Kita kay Melissa. 4 o'clock. Ay, ano? 3 o'clock. Ang dating namin. Alright. Nigin na ni grad to. Hindi pa nagsawa sa dami. Yan ang kamakayan. Ilan sa nang, ano? Ay. Tagal Oh my God. Matanda na daw siya. Matanda na daw. Hindi pa naman matanda. Sarang ko papa. Ay, ko na ako. Yeah.